Okay na. Saglit lang naman pati gawa ng walis. Basta meron kayong ganito. Mga kasinag, good morning. Isang pinagpalang araw po. Ngayon pala mga kasinag, sarado muna ang ating tindahan. Gawa ng kami kasi ni Mrs. Mag-a-attend mga kasinag ng meeting. Nagpatawag na ng home room meeting. Nagkasabay kasi si Janjan tapos si Kulin. Tig-isa kaming aatindan. Kaya walang magbabantay dito sa ating tindahan. Napakain naman namin yung mga alaga namin baboy. Nilipat ko na yung kambing. Ang maiwan kasi dito si Mama Merna. Hindi naman kasi alam ni Mama Merna yung mga price ng mga paninda namin. Kaya sabi ko kay Mrs. isara lang namin at baka hindi naman kayo matagalan doon. Saglit lang kami. Halika na. Alas 7 pa naman ang meeting. Ang agap ng meeting kasi mga kasinag. Doon sa isang estudyante na si Mayra, yung pamangkin ni Mrs. ang maatid naman sila, Ate Per. Sila kay Melvin, sila ang maatid. Let's go. Ayan si Mrs. Okay. Ikaw muna ang cameraman ngayon. Wala kang ibitawan dyan. Okay. Ganito yata sila ate, nakuya. Magandang na si motor. Maganda sana dumaan dyan sa taas kaso hindi pa matigas ang siminto yata dyan. Hindi ako pwede ang daanan. Hindi lang. Dahil pa gayon. Mahali pala ni Tio. Pwede na? Oo, pwede na daw. Hindi tayo madaan mga kasinag. Dito na tayo madaan. Dito na tayo dadaan mga kasinag sa ginawa naming daanan. Okay. Yuhu! Ay, ganda! Huwag lang kayo na hanggang Yan yung ginawa namin mga kasinag nung nakaraan. Itong daanan na ito. Kung dito lang sana hanggang Barangay Bubuan, relax sana papunta dito sa amin. Kaso hindi pa mga kasinag wala pang budget. Di ba ayos na. Hanggang dito lang ito mga kasinag. Hindi naman ito kahabaan. Kaya kita Okay. May kawayan. lahat na sundang kita. Hanggang dito lang mga kasinag ang simento. Wala na. Ayan na. Ganito na. Lubak na. Ito na ang daanan dito sa amin. Ayan. Hanggang na ito. Mismong barangay namin. Ganito ang daan. Kaya mahirap mga kasinag mag saod. Pamili yung mga paninda ng maramihan. Na motor lang ang gamit natin. Hindi na pala ako magkikwento ng mga pangarap ko sa buhay. Kasi nababash tayo. Kaya yung mga plano ko mga kasinag hindi ko na ikikwento sa inyo. Turog pa. Basa ang klase. Sabi nila ko yun naog na. Ay ano.
Morning. Oh, at turlog pa. Oh, sino to? Hindi na turog. Ayun, katayin ko yun. Ayun, ayos nga yan. Diba nahulog kaya si Marita? May bago ng, may bago na rin borders. O, gising na kayo na. Ito pala yung nakuha namin mga kasinag, room para dito sa mga chikiting namin. Dito kami nakaupa. Malapit lang ito sa eskwelahan. Diyan lang yung school, halos sa likod lang nito. Hindi ito kalayuan pag nilakad nila. Kaya okay naman sa mga estudyante. Nak, bangon na kayo, nak. Natin muna kami ng meeting mga kasinag. Okay. Itong isang room na ito mga kasinag, teacher po nangungupahan dyan. Tapos yun na nga yung mga chikiting. Tapos doon naman sa tabi, anak ng may-ari. Tapos yung may-ari ng dyan lang. Yung may-ari ng boarding house dyan lang. Malapit lang. Tapos paglabas mo dito, school na. Ayan school na yun mga kasinag. Mga kasinag, andito na tayo sa room ni Colleen. Dadalawa pa lang kami ni tatay. Ayan si tatay yun. Wala pa yung iba, inaantay pa namin. Mga sinag, uwi na kami. Tapos na kami mag-attend ng meeting. Kasama ko si Mrs. Didiretso kasi kami ng Badwaan mga kasinag kasi may bibilhin si Mrs. na paninda niya. Tapos bibili kasi kami ng kalan na lutuan ng mga bata kasi ang hina ng kuryente. Ang tagal makaluto ng rice cooker. Kaya sabi ko, bilhan ko muna sila ng kalan. At may uling man dito akong dinala. Ayan may uling man na bao. Diretso kayong Banwaan. Nagkakanta ka? Hindi, ito tula. Ang presko ng hangin. Oh. Ang ganda pa ng tanawin. Mga kasinag, pakarating pala natin dito sa bahay. Pakain natin tanghalian. Nagkawit ako ng gawaing walis. Kasi nga, yung anak natin panganay, pinagdadala ng walis. Kaya ngayon mga kasinag, ginagawan ko siya ng walis. May gawaan kami ng walis mga kasinag. Ayan. Itong gawa ng walis namin mga kasinag. Ito ang ginagamit namin mga kasinag kasi hindi siya masakit sa kamay. Kasi pag
Itak kasi ang gamit mo. Pag ganito kasi ang gamit mo, ganyan oh. Masakit sa daliri. Oh. Tapos bakit lang ulit-ulit kang pagkaraganon, masakit dito, nasusugat. Hindi kagaya dito mga kasinag, isang hila mo lang, okay na. Oh, kumpara natin dito sa gamit ko ngayon. Oh. Isang ganon lang, tapos isang ganon. Oh, okay na, malinis na. Oh, ang dali lang. Baka gusto nyo gumawa rin ng ganito mga kasinag, ano lang ito? Lata lang yan, lata. Tapos gupitan nyo lang ng patriangle. Papaganyan ang gupit nyo. Ang panggupit sa lata. Tapos hasain nyo lang yung gilid. Hasain nyo lang yan mga kasinag ng kikil. Kung may kikil kayo dyan, yun lang ang ipanghasa nyo. Mas magandang gawaan ng walis ito kisa sa kutsilyo, nakakamayin mo, nakakasugat mga kasinag ng daliri, hindi ka tatagal. Pag gano'n ang gamit mo, hindi kagaya nito. Hoy, kaya kaya mo ng walisin ko. Sino nagsabing kainin mo yan? Ha? Sino nagsabing kainin mo yan? Nagtatawag. Ah! Tinatawag tayo kay Bunso. Ni ano be? Ah! Ha? Ang arin! Ang arin! Ang arin eh! Ang tanagapod ka? Si Lula sabi ko. Mayo na. Bye. Medyo marami tayo nagawa mga kasinag, oh, di ba? Ito na yung nagawa natin. Malapit na. Isang palapa pa, okay na. Tapos yung kambing natin, ayan oh. Kumakain siya ng dahon. Kakain niya yung mga pinagkayasan ko. Yung inapala niyan mga kasinag, hindi ko pa naipalit. Pero nakausap ko nung nakaraan. Ang sabi naman niya, kausapin niya muna si boss niya. Pero sabi niya, papayag daw yun. Pero hindi pa na-message sa amin kung pumayag. Natapusin ko muna ito mga kasinag ha, yung ginagawa ko. Okay na. Di ba saglit lang tayo mga kasinag, nakabuo na tayo ng walis. So, may dadalhin na tayo sa school nung mga bata. Tatalian ko na lang. Di ba? Magkano rin ito mga kasinag kung bibilhin mo 30 pesos. Di ba? O, kung ikaw lang gagawa, nakaminus ka na, nakatipid pa. O, kung sariling gawa mga kasinag, nakatipid, di ba? O, saglit lang naman pati gawa ng walis, basta meron kayong ganito. O, hindi pa masakit sa kamay. Okay, let's go. Uwi na tayo. At dadalhin ko na sa Bito ngayong hapon. Kasi bukas mga kasinag, ipapasa ito ng anak kong panganay. Bukas daw sila pinapadala. Okay, tapos na.